Mga katrops, ito nakita ko sa inyo, wala nang tigil na ulan dito sa Bicol region. Ito ang lugar ni Katrops Danny, mga katrops. Pinakita sa inyo ni Katrops Danny na wala na nang tigil ang ulan sa amin, oh. Ilang araw na to, mga katrops. Taga Bicol si Katrops Danny, mga katrops. Ilang araw ng kaulan sa amin, oh. Halos mag-iisang linggo na rin, oh. Mga katrops, salamat sa inyong panonood. Sana yung di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayo updated sa mga bagong video. Yan lamang po. Salamat sa inyong lahat. God bless.